To all Teleradio Bandido viewers and listeners, you can now watch Teleradio Bandido on our new YouTube channel, RJAM News. Hit the subscribe button and like the video. Don't forget to click the bell icon so you get notified when a new video gets uploaded. Don't miss out on our dynamite lineup. Radio Bandido, recognized and awarded as protector of your democracy in EDSA 1 and EDSA 2. In 2022, our democracy will be put to the test once again. So Radio Bandido will strike again. Our democratic army is in place to give you unbiased, real news and facts so you yourself can decide. Legendary and game-changing commentators. Our lineup, starting with the legendary Ray Langit, joined by the most influential bloggers in the country, Banat Bay and the Pugad bloggers, and other dynamic commentators, Tita Carmen, Jimmy Morato, Barbie Atienza, Bernard Tan, Johnny Gomez, Pete Morato, Sal Panelo with Sal's Panel O, and more announcers and reporters fighting for democracy. Teleradio Bandido is heard on DZRJ 8:10 a.m., seen on Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes, and streaming live on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel RJAM News. May problema ka ba sa asawa, kaibigan, katrabaho, boss o negosyo? Tanong mo, sagot nila attorney. Mag-PM lang ng inyong problema at sasagutin iyan live ng abogado ng bayan na sina Attorney Nikki De Vega at Attorney Carlo Nicolas. Libreng payo ng abogado mula kina Attorney Nikki at Attorney Carlo. Ang Buhay at Batas ay isang programa na nagsasanib ng samut-saring mukha ng buhay at iba't ibang aspekto ng batas. Sabi nga nila, ang buhay ay parang batas. Paminsan mahirap, pero may abogadong tutulong sa'yo. Watch them every Tuesday from 12 noon to 1 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, Free to Air Channel 29, TV Plus boxes, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube channel RJAM News. Pugad vloggers, ako raming titirisin, salot sa bayan wawalisin, walang sasantuhin, ang saya-saya nakakabaliw, kasama natin ang tropang Pugad vloggers. Pugad vloggers. Shake. Pugad vloggers. Magandang gabi po sa inyo lahat. Kung hey, Patchoy. Tama ba? Kung Gauchi, Patchay. Depende kung taga saan ka. Happy Chinese Lunar New Year. New Year, yes. Magandang gabi sa ating mga kababayan, sa mga singkit at hindi. Good evening. At maraming salamat sa pagsali nyo sa amin tonight. Mag-uusap kami ni Doc Ethel tungkol sa tikoy at wala nang iba. Kasi wala pwede rin iba ang pag-usapan. Oo, kasi ang jologs de Belen ng mga latest news. Meron isang nakakaratigi na mukhang tanga. Para siyang marshmallow na basta mukha siyang tanga. Ay, alam mo? Kasi naman, kahapon, mukha. Yung nasa katedral, mukha rin tanga. Oo nga eh. Ano ba? Tanungin nga natin si Attorney Nick Nangit ko, ang Mercury is in retrograde? Bakit ganyan? Mercury retrograde daw eh. Pero hindi ko lang alam kung ibang klase itong retrograde na to. Kung ano man
nangyayari? Diyos ko. Parang, Bakit ganon? lunar calendar, di ba, Doc? Sabi ng mga lalaki, nababaliw yung mga babae pagkabulog ang buwan. Bilog ba? Hindi ko nasilip. Hindi naman tapos na yung kabilugan ng buwan ano na ngayon, waning na ang buwan, papaliit na. So, hindi ko maintindihan kung bakit people who are in the public eye are unraveling, no? Talagang Oo, lumalabas ang pagkakrong-krong. Diyos ko, hindi, pero naman, in fairness naman doon sa isang talagang yung regular krong-krong natin, hindi naman siya hindi naman yun bago. Actually, na-reveal. Mukhang sinuting naman the same day yung bawal na natin gawin. Hindi na tayo pwedeng alam mo, it's so creepy. Creepy talaga. At yun nga, observation ko yung talaga napaka-rabid na followers nitong kandidato na laging nakapink hindi man lang nila sinishare sa kanilang mga wall. Talagang it's embarrassing. It's embarrassing them, no? Tayo naman talagang creepy no? Iba yung itsura No? Kasi kahit nga, ewan ko lang hindi ko kasi nakikita yung walls ng mga anak niya. Do they share kaya? I mean, di ba? Kasi kung ako yon, kung nanay ko yun, mama, wag mong gagawin Ano si Capricorn, nakikinig sa akin. Pag ginawa ng nanay ko yun talaga, ako na mamamalo. It's an embarrassment. And I'm just wondering, the thought process that came with this decision to do it. No, ano bang iniisip? What were you thinking? Diba? You think that who are you trying to reach? Are you trying to reach young people who are not even registered to vote? Diba? So I don't know. It does not telegraph intelligence. Alam mo, Doc, may nagsabi sa akin dati na Chinese din. New Year nyo. Happy Chinese Lunar. Happy Lunar New Year, my friend. So, sinabi niya sa akin dati na ang naging secret daw ng maraming negosyo ng mga Chinese is they cater to young people. Katulad ng Jollibee, mga ganyan. Kaya sila nagdabas ng mga toys, ganyan. Ganyan din yung mga ugali ng mga negosyante na nagpapalabas yung may sinihan. Pinapalabas nila yung may mga pambata. Kasi isang bata lang sa loob ng parents. Buong pamilya yung tangay. Ang kayaya. So, in-apply kaya niya yung sige, ilang bata ang pupunta sa botohan? Kasi ang tanga-tanga, yun ang in-apply nila na klase ng marketing kasi hindi mo maboto yung bata if you're going to appeal to the youngest, di ba? Oh my God. Hindi dadali ng mga bata sa presinto. At saka yung mga matatanda, in fact. Tama walang bilang na. Yung mga adults naman, parang they do not find it amusing. Diba? Kasi pa, nung isang nasa wall ko, yung suot niya na kimono or robe, ay yung ginagamit during a certain festival in Japan, no? Yeah. Na hindi namin babanggitin. Kung gusto niyo pa malaman, it's a yearly festival. Para sa Penis Festival sa Japan. It's a phallus celebration. No? Ayun na lang, phallus. Siguro naman hindi tayo mas-censure pagka Ingles ang sinabi natin. Well, it's a scientific word. And it's a celebration of the male organ. Not everybody pala. Male sex organ. Yon. So, every year pag ginagawa yan sa Japan at hinihingi na yung pagkakasabi mo, phallus Ano? Maganda nga yung pagkakasabi mo, phallus. Medyo vulgar pa yung sa akin. Like lang po. Every year, gumagawa sila ng
paper mache, no? Ng malaking ganon, na kulay pink. Yes. Lang pinaparada at yung mga babae ay nagse-celebrate around that, no? It's like a cult actually, the cult Yes. of the, so, yun. And, At speaking of yun daw yung sinusuot. hello sa mga kakulto ko, magandang gabi, mahal na mahal ko kayo. With or without follows, mahal ko kayo. At saka si Yu-chan, kakulto yan, nandiyan ka sa Japan. Nakarating ka na ba dyan sa festival na yan? O pwede din mo humingi ng picture. Compare notes tayo. Meron kami dito, Vice President. Ay, Diyos ko, maawain. Alam mo, nakita ko yung kaninang umaga, Dok. Maiyak-iyak talaga ako. Kasi ang ganda-ganda ng gising ko. Sabi ko, ay, Gong si Pachay, ganyan. Diba? Alam mo yun, ang ganda ng aura ko. Ganda ng, sasalubungin ko ang Lunar New Year na maganda, maaliwalas my face. So, nakita ko yung grabe talaga. Buti nga wala akong pasasa noong ngayon kasi sobra talaga yung face pump ko. Pero sabi nga nila, do not interrupt your enemy while she is making a mistake, no? Let them, no? At nagpapasalamat nga kami kung sino man, no? Si Jello ba? Salamat! Feeling ko talaga, tama si another Chinese friend dito. Tama si Stephen Cheng dito, sabi niya sa akin kanina. Siguro talagang galit na galit si Bambina doon sa kanyang bansag na cosplayer kaya etong sa'yo. Ikaw gumawa niyan, hindi ako yan. Pero talaga napakalayo sa realidad itong mga taong to. Hindi yan na nakakapagpanalo ng boto, no? Sa totoo lang, tanga-tanga talaga. I mean, ilang beses na, ilang taon na natin sinasabi yung tanga-tanga. Hindi pa nga yun. Kasi ang bakya-bakya talaga. And I don't know, kasi parang habang tumatagal, lumalala ng lumalala. And uninterrupted stupidity for how many years? Obserbasyon din niya ng mga followers niya, yung mga masugid na talagang followers, yung nasa inner circle niya. Nasabi nila, nung una si Mimi yung nakikipagbanyanan siya. Medyo okay pa rin daw yun, but it looks like it's getting worse, no? So this is totally unexpected from her. I don't even think that any regular, I don't know, kasi marami akong kilalang komedyante. Pero they will never do that to themselves. They will never do that at all to themselves. Yung tipong, mayroon pa ako respeto sa sarili mo, tipong yun nga but probably, it's okay for actors and comedians who are candidates to sing and dance and do the budots. But she's not. She's a lawyer. She should, show some seriousness. And, she really. Kaya nakakadude. Kaya, di ba? Grabe, Grabe talaga. Kasi hindi ako maka-get over do sa fact na hindi niya man lang inisip, hindi na yung hindi niya ginawa Hindi niya iniisip prior to everything At saka nagtataka ako, bakit piecemeal yung lumabas na videos? Piecemeal yung, di ba? Una ganun. Tapos, nakadiri talaga yung, but she does not, they seem not to know how to read the public. Nung gano'n there's a great backlash, no? Talagang so much criticism of that. And then they never learn. And then there's this whatever, no? That she has done. And what do you expect, guys, no? You can't read the public. You never learn, no? And that's one. Yan pa lang, hindi mo na ma-manage. Paano? You're hoping to manage the whole country and you cannot even manage your campaign? Come on. Diba? Grabe. Actually, dumbfounded ako yung sunod-sunod na ganun. Tapos, yung mga
I mean, forget about what happened there dyan sa mga stunts nila. Kasi, syempre, meron pa rin tayo in our arsenal because this was just last week, ano? Yung interviews niya na talagang incoherent siya. I cannot believe how she still can manage to wake up every day and stand up, let alone talking. I mean, even just standing up and dressing up and going outside of her door. Hindi ko yung maintindihan. Grabe talaga. Ang isa pang hindi ko maintindihan ay why her followers are still insisting that she's fit for the job. And yung mga sagot niya ay kanilang, no one's making a comment so much about her answers. But ang ginagawa nila is to deflect the criticism ay sa mga katulad niya, no? To deflect the criticism from her, ay ipinupukol niya sa kanyang mga katunggali, no? Nakita mo yung kanyang sagot na tinanong kung bakit hindi dapat iboto yung kanyang mga opponents, no? At sinabi niya, no, nagpukol siya ng mga masasamang akusasyon, no, sa mga she did not take the high road, no? Sabi nga na iba, it's a trick question. At diyan mo malalaman kung sino yung backstabber, kung sino yung nagsasabi ng masama, nagki-criticize sa mga kanilang at inconsistent. Kasi, di ba, doon sa isang interview niya, where she bombed, she bombed both, but doon sa una niyang interview, iba yung sinabi niya about another presidential ball, di ba? Inconsistent, no? Magkaiba. Tapos siguro dahil parang ako pinagalitan pa siya or sinabihan siya na, how could you possibly say that about, towards your opponent? Binaliktad niya. I mean, come on, if you said it wrong, you already are deemed to be the stupidest. You are already called names out there. You're known all over the country as a 4-letter word. Tapos sinungaling ka pa dahil, di ba? Binago mo sarili mo. Same question kasi yun ang trick dun That was exactly the same question between the two hosts Yeah, I think she wasn't thinking well. Ang instinctive yung kanyang pagsabi sa pangalan ni Manny Pacquiao because I think that it is Manny who threatens her least. He's the least threat to her. Kaya yun ang sinabi niya na instead of, bolstering the chances of the others, ito si Manny naman hindi yan mananalo He's the least na threat para sa kanya. So yun ang sinabi niya. Alam mo, ni-imagine ko minsan, ano kaya tsura niya habang nanonood kay Manny, sasabi niya, oh my God, tanga-tanga naman yan. Oh my God. I mean, considering how she did, no? Feeling ko lang, dina-judge pa na. Ewan ko lang, basta, malikot lang po, panawagan sa lahat ng mga nanonood. Malikot lang po talaga imagination ko, kaya ako nababanggit ang mga bagay na to. Pero talaga minsan iniisip ko, kasi it takes a lot of apog and kapal na mukha and talagang kawalan ng total kahihiyan sa katawan to do what she's doing. And kasi ako sira ulo ko, alam mo yun, di ba? I'm shameless. Sa pader ko, I actually make fun of myself a lot, but I will never go to any extent as such. Well, probably it's because I don't run for any public office. That's why I still have the freedom of actually making fun of myself. However, sabi ko nga forget all those stunts. The things na lang that are coming out of her mouth whenever she speaks. Hindi na natin matideny ngayon yung fact na lahat ng mga caption sa kanya dati na kino-quote natin at ginagawang meme ng maraming tao, siya talaga nagsabi nun. Undeniably, talagang, di ba, binigyan niya ng patent lahat ng memes na yon. Pinatent niya by appearing to 2 interviews.
Nag-appear ba siya sa, there's the DCRH interview. Did that happen? I'm not I think she sure was kasi siya lang invited. yung napanood kong candidate nung nasa DZRH Puro si BBM lang ang nakita ko And parang yung panel na yun was just dedicated to him. I'm not sure kung meron silang schedule for her. But seriously, I'm not looking forward to anything because I never even watched the last. Hindi ako masukista She was invited but she begged off kasi daw it was in conflict with her schedule. Yon. Was it supposed to be a one-on-one with BBM? Kaya siya umatras? No, I think it will be patterned after the two previous interviews. It's not actually a debate, but an interview. So parang interview ang tawag nila doon sa so it's interview. And some people, some people are saying that she was avoiding a member of the panel, no, because of a controversy that she had, one of the members of the panel. So she was skirting that issue. Yun. So let's see if it will eventually. Pero again, tama ka, nag-deflect na naman din kasi nga siya doon. She doesn't want to probably admit in public that she's avoiding one of those panelists. Kaya sinabi niya, nanghihingi na lang siya ng schedule. Pero wala na follow-up doon Nobody ever asked her na, kailan ka ba? Pupunta ka ba? Or anything. Even, Isko Moreno begged off. Because one of the panelists was his former chief of staff. Okay, and they had a falling out. So correct. Really, a sticky situation, no? So correct. So ilan na sila ngayon na wala nang masasabi against BBM na ito nag-beg off yung isa tapos yung isa naman nag-beg off din. So there are two na. So there are only two people that haven't begged off on anything yet. That's Pacquiao and Ting Lacson so far. Is that correct? Ayun, yun. So hindi, meron pa pala iba. Yung apo ko daw iboboto niya si Rastaman well, the other candidates were not even invited, like Calyodi, no, who's ano ba siyang and even Ernie Abella was not invited. He was never invited. He was never even given any audience, considering he used to be the spokesperson of the palace, no? Yeah, but he's not considered to be a nuisance candidate, no? His name wasn't stricken off. So, yun. So, let's see, no? Speaking of stricken off, so we've been witness to more comedy during the past two days, no? And so ano nang pecha? February 2 na ngayon. Ay, 1 na ngayon. So 2 more days. At tomorrow ay February 3. Okay? And somebody's going tomorrow, 2 pa lang tomorrow. 2. Oo nga. And somebody's going to retire when? Somebody's going to leave the Comelec when? February 3? 3. Yes. So 2 more days. Or 3 is the last day? Or 3, wala na siya? Not sure pero basta ang the deadline is on the 3rd. So I think effectively on the 4th wala na siya doon. So tingnan natin. Okay. Just not going out without a bang. Well, she can try, but there are a lot of ways to dribble cases. There are 1,001 ways to dribble that. So let's see, who will drink first. And she's been, yesterday was surreal. I couldn't believe what I was seeing kahapon sa cathedral, sa Manila Cathedral. It was, bakit sa cathedral? Baka naligaw lang siya kasi yung Comelec katabi.
Oo, pero may mga madre na dala-dala pa yung kanyang picture na naka-frame. Kala ko penguins yun, kaya nga sabi ko dapat doon sila sa Dolomite Beach. Payat eh. Payat na mga penguins naman yan. Pasensya na pa! And I can't help myself because it's so ridiculous, it's absurd, Oo. it's insanely, I don't know how to look at it. Ganito, ito yun eh. On my viewpoint, kung sumusuporta ka sa kanila, it's very, very difficult to actually take them seriously. If you are supporting what their cause is, or whatever they are trying to fight, and you are convincing yourself to support them and fight alongside them, it's going to be completely difficult to do so after those 2 days, after the past 2 days, at saka yung ngayon pala. As in, nakakagimbal kasi Araw-araw, no? May pasabog. Today ay kanya namang sinabi na during the past few days, no, she was alluding to this. At ngayon, merong additional na may sinabi siya na ang nag-iimpluwensya sa isang commissioner sa COMELEC ay isang senador. Senador, na galing na taga Davao. Now we know there are 2 senators from Davao. Yes. Oo, there are 2 senators from Davao and she said ayaw niyang that pangalanan. matagal na niyan ilang araw na niyang sinasabi yan, napapangalanan niya pero hindi pa niya nagagawa. At sinabi niya na sinumbong na niya sa she was alluding to an improper relationship between the COMELEC commissioner and the senator. So that she said that sinumbong na niya sa asawa at maghintay tayo na magigera patani, no? Magigera sa bahay ng senador ng kanyang asawa. So, yon, pero hindi niya sinabi kung sino. So a lot of people are speculating. And I saw some posts na naming this senator, but we will not do that because there's really we don't have any basis for saying na ganyan nga. Tsaka ano yung bearing? Well, ang sabi ay yun nga, pwede niyang kasuhan yung isang COMELEC commissioner because of being influenced ng another person sa kanyang decision. At also, yun nga, kaya ba niya niyayaya na mag-resign? Oo. Nag-resign. Isa pa yan, pag-uusapan natin yan mamaya. At nag-i-imply siya ng misconduct, na magiging dahilan ng papa-impeach daw niya, kung ano pang mga kaso ang ifa-file niya against the other COMELEC commissioner kasi nga nag-imply siya na may misconduct na ginagawa. May affair itong senator at saka commissioner, ganyan. So, tingnan natin, but she who accuses must prove. Kung wala kang proof, the burden of proof is on her. Oo. So, ayun. Ikaw ba, Tentay, may kilala kang mga hasyendera? Oo, meron. Isinusumpa ng buong bayan. Namatay mag-isa. Nalala mo yun? Sino? Diba yung namatay nga mag-isa, diba? Shendel, Luzita, Chuchu Eke. Asyendero. Asyenderos, diba? Ganyan. Oo. Anak din ng asyendero at asyendera. Asyendero na sana ay mawawala ang kanilang asyenda, pero gumawa sila ng mga maneuvers, at naghigante sa isang Chief Justice of the Supreme Court, So, wala pa akong kilalang asyendero or anak ng asyendero na palengkera. Meron tayong kilala. Alam mo, si Jules Ledesma is a true blue asyendero. Kilala po Sugarland na La Carlota, sa Negros.
Yes. Really, is a honest to goodness asyendero. No? Asyendero ba si JP Enrile? Ano ang ating definition kasi ng asyenda is a vast landholding that is planted with a crop. Di ko alam kung matuturing nating asyendero. He has many businesses, no? So he's Pichavit. Hindi ko alam kasi nga yung yung ibig sabihin. unless your property is vast small. landholding. So Oo. na tinitil ng mga sakada or mga workers under them, no? So I don't think does Chavit have a tobacco plantation? I don't know, pero sigurado. We can think about, no? So hindi ko alam. But he has maraming businesses, no? Marami silang businesses. Ayun. Ako meron akong... Yata yung property mo is named Hacienda. You are not going to be regarded as asyendero or asyendera. Hacienda, talagang malaking landholding yan. No? Si Napoles meron. Hacienda Napoles, di ba naalala mo yung bahay niya? Pero titignan May muna arko natin. yun nakalagay Hacienda Napoles. Kwentuhan mo muna sila, titingnan ko yung definition ko what constitutes an hacienda. Diba? Ganyan po kami dito sa Pugad. In the middle of this discussion, nag-google. Bakit? Inform yourself. Some people really, to make themselves look brilliant and intelligent, pull things out of their behind, no? Oo. Totoo lang. Ayan, yun po yung we had, real smart people like my crush ko yan yung doktor niya. Real smart people never claim that they know something when they're not. Yeah, you don't know everything. At huwag ka mahihiya to look it up. IGM, no? Tanong ka ng tanong. Ang laki-laki ng Google sa harap mo. Diba? IGM. Correct. GMG. Diba? Yeah. Okay, ang sabi nila, no? Hacienda is a ranch or large estate. Any substantial stock raising, yung may mga bakahan, no? Mining or manufacturing establishment in the country. Okay, the main house on such a ranch or plantation. So it's usually a large tract of land that is in the Philippines. It's planted with yung traditionally sugarcane. Yung sa iba, siguro bananas, no? Kaya ang mga florendo ay haciendero din na may tuturing, no? Dahil ang kanilang mga banana plantation ay napakalaki. So it's a large estate, ranch or plantation. So yun. Okay. So gaano kaya kalaki ang hacienda ni ilang acres? Acres na kaya? Acres na siguro pinag-uusapan. Wala ko idea kung gaano kalaki ang acre. Pero there was a time na nakakita ako ng isang place na as far as your eyes could see, isa lang yung may-ari. Pangalan niya si Mufasa, ang anak niya si Simba. Itinaas siyang ganyan, ano? Oo, di ba? Everything the light touches now is theirs. Asyendero si Simba. Meron sa South, katulad sa Batangas, marami talagang old families dyan ng mga asyendero na ang taniman nila ng mga nyog ay hanggang sa matatanaw ng iyong mata. No? Merong mga pamilya nga na pagka ikaw at the start of the month ay nag-harvest, 30 days yan, ay hindi mo pa ma-harvest yung mga coconuts, no? sa kanilang asyenda. So, yung gano'n. Marami, pero low-key sila. No? Maraming asyendero na low-key. Hindi mo talaga malalaman, no? Hanggat iniimbita ka sa kanilang mga property o malalaman mo na lang, mababasa mo na lang, pero hindi sila mayabang. Kasi ang hallmark, no? Yung talagang mga old rich.
Hindi sila nagpupunta, nagpapayabang. hindi sila nag-invite ng media para sabing anak siya nila. Oo. If yun nga sabi, if you have to say that you're rich, you really are not rich. Now people do not have to ask, and you do not have to tell because people know. Yun. True. But the manner in which she said it, no? Ay very haughty. Very haughty. Very mayabang. No? Oo, I've never... Nalulungkot na ako kasi may mga discussions ngayon online na di ba taga Leyte siya o Waray siya, tama ba? Waray siya ang alam ko And may mga nagsasabi ganyan daw ugali ng Waray. Excuse me, dami-dami ko kayang kilalang Waray na napakagaganda ng ugali, hindi ganyan kabunga, hindi ganyan ang bibig, hindi ganyan ang asta, even if they are from prominent families. Hindi ko lang sigurado ko asyudero, pero prominent families, and they actually are very mild-mannered, soft-spoken. They were brought up there in the province, ha? Kaya nga hindi ako naniniwala doon sa sinasabi na pag waray, pumapatay. Hindi ako naniniwala. Waray. Diba? Nagkaroon ng stereotype dati dyan dahil gusto mga palabas. Pero, Oo, mga stereotypes. Kasi I don't think it's true because I've met a lot of people na ganun. Marami din akong kilala na ano pa ba yung mga stereotypes na masasama? Mga Ilocano, mga kuripot, makirmot. Oh my God, my most favorite, isa ka na doon sa pinaka-paborito kong mga Ilocano, pero yung boss ko dati na Ilocano, grabe, bastos nga sa pera. Yun na nananampal ng pera. Hindi ko alam. I know. Ilocanos are very generous. No? You are very generous. Frugal sila sa mga bagay na hindi talaga importante. Pero sa magagandang bagay na kailangan nilang tumulong or they help. When they love somebody, i-mention ko na si Cristeta Lapitan, Ilocano yan. Si Drew Olivar, Ilocano yan. Ikaw, Ilocano ka, and the three of you are probably one of the most generous people I've met in my life. I don't even have to name others because there's so many. Kaya talagang hindi ako naniniwala doon sa kuripot or madamot, yung mga ganyan, hindi ako naniniwala doon sa ganun. But they are wise with their money, they are frugal, no? Hindi sila, one day millionaire, no? Ubus-ubus biyayal. Maganda yung kanilang, tsaka yung work ethic nila maganda. No? Exactly. Ang isa pa na stereotype, yung mga Kapampangan daw, mayayabang. Diba? Oo nga, hindi ko alam din yan. Hindi kasi lagi kasing may exception to the rule, and for some reason nami-meet ko sila. Yung may mga sinasabi kapag Kapampangan daw mabunganga, maingay, pero I only noticed that pag kumakain sila, sama-sama sila, ang dami kasi sapawan sila ng plato, but not exactly dahil nagyayabangan, kundi they're so excited to tell their stories, ganyan. Tapos isa lang sigurado ako sa stereotype ng mga Kapampangan. Masarap magluto. Ay, oo. Magluto. Yun ang sigurado ako talaga. Even sa mga kahit anong Ilocano, masasarap din magluto. Basta, kahit wala akong probinsya na napuntahan na sinabi ko, wala kwenta pagkain yun. Wala pa ako talagang napuntahan kahit isa. Totoo. Laging meron talagang specialty sa bawat lugar. I really hate it yung mga ng mga tawag dito, stereotypes para sa Pilipino. In the same manner, no? Tama Chinese tayo. Maraming stereotypes sa mga Chinese that are completely opposite when you get to know them, di ba? And I was told before, I was even forewarned prior to me traveling to Shanghai before, na sinabi sa akin na, oy, mag-ingat ka sa mga Shanghainese kasi ngayabang ng mga yan. Tapos ng mga aristocrat masyado, and they look down on people. And when we got there, we were helped by this Shanghainese na local talaga, super local na friend. And it's amazing how helpful the guy was, his wife even. Tapos, there were a couple of, take note, Doc, billionaires who went out of their way
to meet us and treat us for dinner. Gave us the best dinner I've ever had in such a long time. And even they were so, doon ako nabilib eh. None of them were wearing anything ostentatious. Lahat ng suot nila, yung halos pambahay lang natin din sa Pilipinas. You know, they were driving Jaguars for crying out loud. Wala ako, kaya ayoko ng stereotype. I really hate that kasi talagang hindi totoo. I don't know if it is other people's way on ano tawag ito, remembering people. The only thing that siguro na pwede ko masabi na pinapaniwalaan ko stereotype is yung may tinatawag tayong lahat na boba. Ang Shanghai kasi is very cosmopolitan, no? Para siyang Paris ng Orient natin. Yes. Oo, so andun din yung yung Bont area, 'di ba? That's their Paris French area. Nandun din niya sa Shanghai. And it's beautiful. Have you been? No, I haven't been to China. Except if you call this is politically incorrect. Hong Kong as part of Pero you should really go to Shanghai. It's an amazing place. The food is fantastic. And may trivia ako sa'yo. And this is very, very stereotypical of me to say. Yan na stereotype tayo, di ba? Stereotypical of me to say, maaga nagbubukas yung sex shop doon kaysa sa bakeries. Anong maaga? Like, what? 5:30 in the morning bukas na sila. Nauuna pa nga sila kaysa doon sa mga sa mga bake shops. Kaysa sa tinapay? I should know kasi we sure know what their priorities are. Nag-aantay kami bumukas yung deli doon sa isang kanto. Near Peace Hotel eh. Nag-aantay kami bumukas. Nakasakitan namin, bukas na yung sex shop. Hindi, baka bukas pa. Hindi pa siya nagsasara. Kakabukas lang. Nagbawalis pa nga yung may-ari. Nag-invite na sa loob. Ganyan. Tapos bukas na siya ng ilaw. Tapos talaga ako. That happened siguro mga 3 days in a row eh. Talaga nauuna siya doon. And then we tried other things. Teka muna. Inaabangan mo din. Hindi kasi doon na kami bumibili ng bread. Well, inaabangan mo rin. I must admit, 3 beses ako pumasok doon sa section. Anong binili mo? Wala ako nabili kasi hindi magaganda yung items. Ito pa. Nasabi mo yon, yung mga made in China, no? Pagka sinabi made in China, bakit ba sinasabing second rate at the inferior, no? Yan, isa pa yan. Actually, some of the best things that I have bought sa lahat ng biyahe ko all over the globe, hindi naman all over the globe, but I've gone to 19 countries. Ang pinakamaganda kong mga nabili galing sa China. Mga US brands nga dyan ginagawa eh. Kayo naman, pinipilahan nyo ng mga gadgets. Saan ba ginagawa? There. Pero may mga gamit sila doon that you could only find there, and the quality is just incredible na ayaw mong bilhin sa ibang lugar because you couldn't help but you really can't help but compare the quality of what they have there. Yung mga typical lang na mga jar na tawag ito for preservation of food. Pag binili mo yun sa iba, halata mong for ornamental purposes lang yung jar. Pero pag sa kanila hindi kasi lacquer yung loob, ang ganda-ganda tapos mura, mga ganyan. Tapos basta maraming items, even the chopsticks alone, nung bumili ako, mahilig kasi ako bumili ng chopsticks kung saan ako mga oriental places nakakapunta. And hindi ko gusto yung mga, alam mo na, materials. Pero pagdating ko to sa China, sabi ko, I cannot believe at medyo kasalanan to. Medyo guilty ako dito. Nakabili ako ng ivory pair na chopsticks, which is of course bawal. Pero nakabili ako. And I was also offered the same item nung ayoko na sabihin yung ibang bansa kasi hindi ko alam kung allowed eh. Kasi ang alam ko, tinatago lang, parang black market lang. I was offered the same, it's illegal, the same item. To trade ivory because it is illegal na. Ang layo ng quality. Ang layo, even the design, even the weight, even the everything. Yung galing sa China,
sa mainland, ibang klase. Pareho lang ang presyo ha. Pero yung galing sa mainland. Kaya hindi ako talaga naniniwala pag made in China basura. No. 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 Oo. Some of my family members are made in China, hindi sila basura. Talaga? Meron mga made in China sa inyo? Oo. Kaya nga, actually, kanina may nag-message sa akin, sabi ganun, Tetay, magsalamin ka kasi parang alkansya yung mata mo pagka wala ka salamin, parang daw ako nakapikit. Actually po, singkit po talaga ako. Di ba, Doc, in person? Doc, nawala ka. Wala kang sound. Wala ako? Oo. Ayan na. Ayan na. Meron na. Oh. Your internet connection is unstable. Globe. Okay. Anyway, sabi ko nga, for the longest time, no, ating mga Chinong kapatid ay nandito. So, meron kayang Pilipino, ilang percent kaya ng Pilipino ang may nananalaytay na kahit kaunting dugong Chino, no? Halos siguro. Hindi ako magtataka kung 70 or more than 70%. Hindi ako magtataka talaga. So, yun. Tsaka, nowadays, talagang yung racial discrimination at tsaka yung ating mga, mga biases, dapat sinasantabi na yan no? Kasi, I never had that. Actually, nagtataka nga din ako kasi hindi ko yun maintindihan dati pa. Bata pa ako nung, I never really saw the difference between, the skin color or the shape of the eyes. Kasi, at the end of the day, everybody sa akin lang to, bata pa ako, ganito iniisip ko. Lahat pinapanganak, lahat namamatay, lahat sa lupa, lahat nag-inhale ng oxygen and carbon dioxide, nag-exhale. So what's there, Kaya malakas tayong mang-asar. Asians, malakas mang-asar, but that doesn't mean we discriminate. Talagang, meron lang tayong, mahilig din tayo sa stereotyping. Aminin din natin yon. As Filipinos, we are. Sa kapwa natin nga meron, di ba? Kaya lang, it's up to every single one of us to allow it to affect our lives, our attitude towards others, no? Kasi katulad nung halimbawa, hindi ka pa nakakakilala ng kahit isang Kapampangan, meron ka ng bad connotation about them simply because of the stereotype that you've heard, di ba? Pag sinabi dati, naalala ko yun talaga, Doc. Excited ako pumunta nung first time ko magpunta ng Mindanao. I went to Davao. Of all places, talaga first stop was Davao. And I was fed information all my life that Davao is a very, violent place that when you... Mga huramentado, no? Ingat ka dyan. Yung mga Muslim dyan, bigla na lang ng magpapala, no? Oo. Ang panakot, di ba? Kasi isipin, punta ka na Mindanao, ano ka ba? Kikidapin ka na, Busaya. Pupunta ka ng ulo dyan. Blah, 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 blah. And when I went there, that was probably one of the best places I've gone to in my entire life. And when I tasted the food and when I met the people, probably the most, sa totoo lang, mga taga Mindanao, masyadong doting, alam mo yon, yung aalagaan ka, ayaw mo nang alagaan kanila, yung tipong, sandali, mag-aalaon time muna ako, hindi ka nila mabibitawan kasi dami nila activities for you. Kalad ka rin kanila, hindi punta tayo sa ganito, hindi, sasama kami sa'yo sa ganyan, samahan kita, bilihan kita nito, ganyan. They take care of you so much, lalo na pag alam nilang dayo ka. Diba? So, alam nila taga Manila ka. Mga misimpression talaga natin, hindi totoo, no? Oo, nakakalungkot. Kaya nga, ako lagi ko sinasabi, I am lucky to actually go, I have been able to go to these places, Napuntahan ko na ang kaduluduluhan ng Ilocos. Hindi ko pa napuntahan yung Batanes area, pero nakapunta na ako ng kaduluduluhan ng Ilocos. Nakapunta na rin ako sa... Ano ba dulo ng Ilocos? Ha? Ano ba dulo ng Ilocos? Ha? So talaga sa tip ng Ilocos Norte. I forgot the place ko. Anong tawag hindi ko maalala talaga. Pero nadinig ko na kaya. Basta alam ko lang, galing kami sa Corimao Beach. Tapos talagang napakahabang biyahe going there. I think kalahating araw inabot. And then when we got there,
alam mo, ang babaw ng purpose ng punta namin doon, sabi sa akin kasi, pag nandun ka, antayin natin magmadali araw kasi titilaok daw yung mga manok sa Taiwan, maririnig daw. Ganon ka mahaba. Actually, yung sabi ng iba, yung radyo, no, if quite powerful yung radyo mo and makaka-catch ka ng Chinese broadcast. Yes. Totoo yun. Kasi yung radyo namin sa kotse, yun talaga puro mga Taiwanese na nasasagap namin eh. Tapos, masasabi nila sa akin, pakinggan mo yung mga manok, wala pa akong narinig. Hindi ko alam kung... Kasi alam pa yung mga manok. So, yun talagang kailangan nating intindihin ang isa't isa, no? Ito ay buong country, pero talagang sa isip natin, may mga cultural biases tayo, no? We think that one region is better than the other, kaya yun na nga, no? Sabi, ang battle cry ng kandidato ay unity. Oo, magkaisa. Oo. Yun din kaya din nakakalungkot din that they are looking down upon our president because he speaks differently kaya sa mga nandito sa Metro Manila, no? They look down on him and they call him names. They really belittle him because Bisaya ang pananalitan. May doesn't punto. finish a sentence, even if his life depends on it, it doesn't. And hindi siya nahiya sabihin niya kung ano, may mga magaganda siyang words na virus, katulad. But if you look and hear beyond his accent, no, kung pakikinggan mo yung choice of words niya, you will know and you will notice that the president has a very wide range of vocabulary and a very well-read man, and he can deliciously intelligent, very intellectual. Kaya nga talagang ako din, Doc, I gotta say, talagang inaral ko mabuti ang Bisaya para maintindihan ko siya. Because I know that I will be able to appreciate yung, kasi trilingual siya pa nagsasalita English, Tagalog, tsaka Bisaya. Nabulabo talaga yan minsan, di ba? And in one sentence. So I like when he does that kasi talaga yung utak ko din gumagana and I feel like, uy, nakakasabay ako doon sa isa sa pinakamatalino presidente umupo sa loob ng Malacanang. And I'm so proud of myself for that. Talaga ako kay tatay. Trilingual and even more, no? Hindi lang siguro 3, kundi mas marami pa. Talagang by far, no? Mai-impress ka talaga sa kanyang vocabulary Yeah. Been around long enough to hear the presidents, no? After Ferdinand Marcos. So, Cory, Ramos, Estrada, Gloria. Gloria is Gloria is good. Gloria. And then after Gloria, it's downhill from there. And then, well, here comes the Provinciano, no? Yeah, that's an accent, but beautiful. Has turned things around. Yeah, when you listen to him, minsan naririnig ko doon sa ibang mga I don't know who said this before, pero nagsabi siya na whenever I listen to the president speak, I'm proud of myself because we read the same books. Alam mo yung gano'n, ang sarap-sarap pakinggan gano'n Kasi sa old school, di ba? Ang talagang basehan is if you are a wide reader, if you are a very a good fan of the painting, it follows that your attitude, your mental state, at saka yung mo din, yung vocabulary mo, talagang maganda, kahit saan mo, impressive, kahit saan mo tignan. Kaya nga, ayun, nagtataka ako, itong mga mayayabang na mga tao na nagsasabi na sila pa yung nag-coin ng word na tabogo. No? Yeah. ang kapal nyo naman na magsabi ng tabogo, no? Tumingin kayo sa salamin at tingnan nyo yung mga taong sinusuportahan nyo.
Oh, yeah, and at hindi nila matawag na tabogo yung mga sinusuportahan nila even if it's already screaming on their faces how tabogo itong mga tao na to. Kasi talaga nakakahiya. By the way, nahihiya po kami para sa inyo at naaawa na naaawa na po kami. Iisip ko, ano kaya bukas ang gagawin eh. Yeah. No? Pero marami pa tayong abangan this week, Doc. Marami pa tayong suspense na abangan. At hindi pa naman talaga nagsisimula ang election proper. So that would be on the 8th of February. So we have ang proklamasyon, no? Ang proklamasyon ni BBM at ni Sara ay sa Philippine Arena. Ticketed daw yun. Hindi ako sure kung tama yung information na nakuha ko. At well, hindi na natin napag-usapan tungkol doon sa assassination, pero that could probably be a topic for another day. Let's see muna kung totoo nga yung kanilang nasagap na chika at may final words na daw tayong dapat na pinagtutuunan ng pansin. Sige, ikaw muna, Maricar. Yes. Okay. Once again, maraming salamat sa aking mga kakulto, sa aming mga regular na kapugad. Maraming salamat sa palagi ninyong pagtutok sa Pugad Vloggers ito sa DCRJ 810 sa inyong talapitan. Channel 223 sa inyong cable, Sky Cable. At nasa Radio Garden din po kami. Nasa YouTube din kami. At syempre, nandito kami sa Facebook. Alright? Maraming salamat sa lagi ninyong pagtutok in behalf of our kapugad, si Darwin Cañete, Tom Berenger, Mark Lopez, Attorney Nick Nangit, Andrew Olivar, Prof. Vanny Biernas, and Mr. Francis Abraham. I'm Tentay. Sabi ng apo ko, Xiaolong Bao. And mag-iingat kayong lahat. Love you. Magandang balita, no? Yung ating census ngayon, 4 digits na lang, 9,000 plus, no? Nanggaling tayo sa 30,000. Keep it lower. Bilisan niyo po, magpabakuna kayo kasi level 2 na tayo. We want to enjoy the freedom that immunity offers, no? At kung gusto po ninyo na maging protected kayo, kung kayo a-attend ng mga political rallies, better have yourself vaccinated, no? Because that will really protect you. So yun lamang po, no? At mag-ingat po kayo. Hanggang sa muli, bukas, nandito ulit kami. Magandang gabi sa inyong lahat. Good night! Pugad Vloggers, ang kurap